Samantala, Idol, mas pinaigting po ang pagpapatupad ng fire safety measures sa pamilyang bayan ng Urbis Tondo kasunod ng isinagawang inspeksyon ng mga otoridad sa mga pwesto sa loob ng palengke. Tinutukan sa aktibidad ang kalagayan ng electrical connection sa mga stall kung saan natukoy ang ilang substandards na wiring na agad na pinag-utos na ayusin upang maiwasan ang panganib ng sunog, lalo na sa gitna ng mataas na temperatura. Binigyang diin din ng mga otoridad ang kahalagahan ng mahigpit na pagsunod sa fire safety standards sa mga pampublikong pamilihan bilang bahagi ng patuloy na kampanya para sa ligtas na operasyon ng mga negosyo at proteksyon ng mga mamimili. Kasabay nito, pinaalalahanan din ng mga stall owners hinggil sa mga kinakailangan dokumento tulad ng business permits at iba pang regulasyon na sinusuri sa ilalim ng safety compliance monitoring. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang hakbang na bahagi pa rin ng regular na inspeksyon upang matiyak na ang lahat ng establishmento sa pamilihan ay sumusunod sa itinakdang fire safety regulations at nakapaghanda laban sa posibleng insidente ng sunog. IFM News. IFM News. IFM.